Module 2, Interpersonal Communication. So, dito na tayo sa page 3. Yung title natin ay Module 2, Interpersonal Communication. Dito po may mababasa tayong proverb o kasabihan ulit. Yan. Sa komunikasyon, mahalaga ang unang impresyon. The first impression you give is important to communication. Okay. So ito yung ating interpersonal communication objectives. By the end of the module, participants will identify and demonstrate nonverbal communication. Listen actively and speak appropriately. Identify and practice good customer service skills. So, yan yung tatlo nating objectives. Okay. So, sa module overview, meron tayong tatlong sessions. Session 1, listening and speaking effectively. Session 2, cooperating with others. Session 3, customer care. Okay. So, ito yung ating mga written assignments. 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7. At saka yung mga writing sessions. 1, 2, session 3, writing space. Okay. So, dumako na tayo sa session 1, listening and speaking effectively. So, nanggaling po yan sa Communication Skills English Learning Strand 1. Okay. Sana natin. Ito yung key topics and learning points. Non-verbal communication. Effective speaking skills and strategies. Effective listening skills and strategies. So, ito yung matutunan natin sa buong session. Okay. Examples of effective listening skills include using appropriate body language to show you are listening. So, sa mga halimbawa daw po ng effective listening skills, okay, o sa magaling, maayos na pakikinig, ginagamitan daw ito ng body language, okay, o pagkilos ng katawan, body language, okay, para maipakita daw natin na tayo nga talaga ay nakikinig. Listening to the speaker without interrupting, pakikinig sa nagsasalita na hindi natin siya ini-interrupt, okay. Asking questions for clarification when you do not understand something. Nag-a-ask tayo ng mga question, okay, o nagtatanong tayo para maintindihan natin yung sinasabi. Being aware of your own attitude and avoid being judgmental. Kailangan din maging aware daw tayo sa ating attitude, at huwag tayong judgmental habang nakikinig. Yan ang example sa effective listening skills. Nonverbal communication affects how people perceive and understand each other. Yung body language na sinasabi kanina, nonverbal communications, yun. Nakakaapekto daw yan kung papaano magkaintindihan ang bawat isa. Example, not making eye contact, hindi tumitingin o hindi nakatingin sa nagsasalita. Looking down, nakayuko habang may nagsasalita. Might be perceived as somebody not being confident or honest. Okay? So, nagpapahiwatig na wala kang confidence or hindi ka honest. Okay? When giving or receiving instruction on performing a task, it is important to give clear. Pag nagbibigay ka ng instruction,
o nag-uutos ka, kailangan daw clear yung utos mo, detailed instructions, detalyado yung inutos mo, to ask questions for clarifications, to make sure you have understood the instructions. So, nakikinig naman, kailangan magtanong ng para maintindihan, klaro siya. Okay, for clarification. Communication is a two-way process where you need to speak and listen well and ask for clarification when necessary. So, ang communication daw ay dalawang paraan o two-way process. Merong nagsasalita, merong nakikinig ng mabuti, at at kailangan magtanong para maintindihan kung kinakailangan. Speak with a clear and understandable and convincing voice. Kailangan malinaw, naiintindihan ang pagsasalita o boses. Okay? So, ganito ang ating two-way process. Merong receiver, tagapakinig. Merong sender, tagapagsalita. Si sender, magsasalita, magbibigay ng message kay receiver. Si receiver, magbibigay ng feedback sa sender. Parating ganyan. Okay. So, let's move on. Dito na tayo sa Activity 1. Session 1, Activity 1. Introductory Activity and Learner's Reflection. Ano ang objectives dito? Review the main concept of the previous module. Yung module 1, i-review natin siya. Identify the topics that are important for interpersonal communications. Take a learner's reflection. Okay. So, let's write. Welcome to Module 2, which is about interpersonal communications. Before we proceed to this module, let us have a review of the previous module. Review daw muna tayo. Write 5 ideas you can recall about the types of important values and skills, how to set and reach goals, and different ways people learn. So, 3 yan. Una, magbigay daw tayo ng 5 ideas na natatandaan natin tungkol sa iba't ibang values and skills. Tapos, paano daw mag-set at saka mag-reach ng goals. Tapos, yung iba't ibang paraan ng pagkatuto ng iba't ibang tao. Okay. Ito ang aking sample answers po. Sa values and skills, friendliness, honesty, yan. Sa naman, setting and reaching goals. Setting goals. Example dyan, matapos ang ALS. Short-term goals, mapass o makapasa sa ALS test. Yung paano ako natututo o paraan ko ng pagkatuto, magaling ako pagka ginagawa ko ang mga bagay-bagay o doing, natututo sa paggawa. Yan. Example, answer lang po yan. Gumawa kayo ng sarili yung sagot. So let's read. Read the proverb at the beginning of the module and answer the questions. The first impression you give is important in communication. Sa komunikasyon, mahalaga ang unang impresyon. What does it mean? Ano daw ang ibig sabihin? Sample answer ko po. Kung maayos ang pakikipag-usap sa unang pagkakataon, magiging maayos din ang pagkakaintindihan. Sinagot ko lang yan, Sumagot kayo ng sarili niyong idea. Okay? In your own words, how do you relate this proverb to yourself? Paano daw may uugnay ang proverbs na ito? Okay? O yung kasabihan na ito. Iugnay sa sarili. Can you recall your first impression situation with someone else?
May natatandaan ka bang first impression na sitwasyon sa isang tao, sa iba? Do you think the way you talk with your listener is important? Palagay mo yung kung paano ka pakikipag-usap sa tagapakinig ay mahalaga. Bakit? Okay. Sample answer po. Noong interview sa trabaho, yan yung mga natatandaan ko, yung pakikipag-usap sa unang pagkakataon. Siyempre, first time, interview ang una mong mararanasan sa trabaho. Sa palagay ko, maayos naman ang aking pagsasalita at pakikinig. Yan, sample answer lang po yan. This module will focus on communication skills at work. Itong module na to ay nagfo-focus sa pakikipag-ugnayan o pakikipagtalastasan or communication skills sa ating trabaho. What do you think is the relevance between the proverb and the importance of communication skills at work? Ano daw ang pagkaugnay ng proverb na ito, at yung skill? Okay? Pag-iisahin natin yan, Communication skills sa trabaho at proverbs na ito. How does it relate to your real life situation? Paano daw ito naiuugnay sa inyong totoong buhay? Okay? Sample answer po. Mahalaga at ang maayos na komunikasyon o communication sa trabaho para magkaintindihan. Yan ang paano daw may relate sa real life situation. Okay. So dito naman tayo. I hear you, but I am not listening. Naririnig kita pero hindi naman ako nakikinig. So, ask mother, father, sister, brother, or your friend. Magtanong tayo dito sa kapamilya at kaibigan. Tanungin natin sila. If they have experienced a situation where they are talking to someone who seemed to be listening to them, but when they ask if they understood what they are saying, it turns out that they are not listening. Okay. So, tanungin natin sila kung naranasan na nila ang makipag-usap sa isang tao na yung tao na yun parang nakikinig naman. Pero kung tatanungin yung taong yun kung ano yung sinabi sa kanya, yun, nabibisto na hindi talaga siya nakikinig. So, ano daw ang pakiramdam? How did you feel about it? Is this a good or bad thing to do? Ito ba ay mabuti or masamang bagay na ginagawa? Why? Bakit daw? So, ano daw ang mararamdaman dito? So, sample answer lang po. Gumawa kayo ng mas magagandang sagot. Ito ay sample lang. Ito po ay hindi magandang pag-uugali kasi kawalan siya ng respeto. Okay. Now, it is time to write your thoughts on the following questions in the space below. Kaya may mga katanungan, ano naman ang iyong ideya o iyong kasagutan dito? What does it mean to listen, speak, or speak effectively? Ano daw ang ibig sabihin ng pakikinig o pagsasalita na effective o maayos, magaling? Sample answer, nakatutok ka sa kausap. O kung ikaw ang nagsasalita, maayos na pagsasalita. How do you know when you are not being listened to or ignored? Paano mo daw malalaman na hindi ka naman pinapakinggan ng kausap mo? Sample answer, pag hindi nakatitig. Marami pang sagot dyan, okay? What do you do when speaking to get your point across? Ano daw ang gagawin mo kung ikaw ang nagsasalita para
maipaliwanag mo ng mabuti yung sinasabi mo. Gamitin ang galaw. Sample answer lang po yan. How do you speak to an elder, supervisor, friend, group of people? Paano ka daw makikipagtalastasan o paano ka magsalita sa mga nakakatanda, kaibigan, supervisor sa trabaho or sa grupo ng mga tao? Pagiging magalang. Okay? Pagiging magalang. Why is good or effective communication important? Bakit daw mahalaga ang effective communication in your personal and work lives, sa ating personal na buhay at sa trabaho, para magkaintindihan at magawang maayos ang trabaho? Sample answer lang po yan. Okay, let's go to sharing and caring. Sharing is caring, sorry. This section encourages you to share your output. Yung mga natutunan mo dito, i-share mo sa family and friends, okay? Work hard on this. So now, it is time, you work hard on this, pinaghirapan mo yung mga sagot dito. So now, pagkakataon na para i-share mo ito sa iba, okay? Ito na tayo. Go ahead and share your thoughts based from your answers above to your family and friends. O i-share na natin sa family and friends yung mga sagot natin sa mga topics. Don't forget to explain your thoughts in each question to show how you value effective communications in your life. Okay? Mag-share tayo ng ating mga ideas. Remember that in this module, you are going to learn about communication skills. Matututunan mo yung communication skills and how to become effective and confident listeners and speakers. Okay? So, matututunan natin ang communication skill at yung pakikinig at pagsasalita. Okay, effectively. Tanungin ang iyong kapamilya. Parang ganito. Tanungin ang iyong kapamilya, kaibigan, katrabaho. Ano yung gagamitin mo? Itong mga katanungan dito. Okay? Tanungin natin sila. Yan. Pwede rin dito. Okay? Mamili tayo ng mga itatanong. Marami naman dyan. Okay? So, parang ganito lang. Pagkasyahin nyo na lang sa part na ito. Yan. Okay. Dumako naman tayo sa page 9. Page 9 na po tayo. Learner's Reflection. Module 2, Interpersonal Communication. So, katulad lang din po ito sa Module 1. Palaging may ganito. No? I-check natin kung wala kang karanasan sa paggawa nito, may kaunting karanasan sa paggawa nito, mayroong karanasan sa paggawa nito, marami akong karanasan sa paggawa nito. So, 4 po na columns po yan. Okay. Paggamit ng iba't ibang estratehiya para makinig ng mabuti sa iba. Siguro naman may konting karanasan. Bahala kayong mag-check po kung anong gusto nyo. Paggamit at pag-unawa ng mga kilos na nagpapahiwatig ng pakikipag-usap. Check mo na lang yan kung alin dyan. Sample answer ko lang po yan. Paghingi ng tulong sa iba kung merong hindi naintindihan. Check niya. At pagsasalita ng maliwanag at mabisa sa harapan ng mga tao. Depende sa inyo. Pag-unawa sa kahalagahan at pag-alaga ng customer at pagbibigay ng kaukulang serbisyo. Last po, pakikipag-usap upang makapagbigay ng pinakamagandang serbisyo sa telepono o personal na pakikitungo sa tao. So, hanggang dito po ang ating session 1. Okay.